Gawin mo tukod yung payong ate. Ha, ngayon yung nagtawanan ng pagiging flat-footed ko. O, diba? Grip na grip. Para may grip na. doon sa pinaka-open para makita mo rin yung isang Kapit, okay ka na? Si Lisa mo. Ako. Gusto mo? Anong gusto? Kahoy? Kawayan? Pantukod? Wala? Ako na, Beth. Nakagumulong ako eh. Batay.
Saan na yung motor? Ang pumasok na daan. So, Sige ate. Mm. Oo, anak, dahan-dahan ha. Ninang! Eto na po yun? Ito na siya. Start doon sa may ano? Doon sa gitna. Puro kawayan pala po, no? Ano kuya Kiko? Pwede ko ipatanggal yung kawalan? Maganda po yan sa ano? Opo. Sa bakod. Ay, yung bakod po. Ang ganda po ng bakod sa kawayan. Kailan ko lang pinagawa. Opo. Pinasigurado ko na naku talaga ito na. Oo nga po. Para nga naman, ano na. Napasito lang ako. Ito pala. Akala ko yung isa. Opo. Ay, sinasabi niyo po na harvest kayo ng harvest. Harvest kami ng harvest ko rin. Pala hindi yun. Ito pala yun. Opo. Ito yung napasituluhan. Opo. So, walang problema. Opo. Atuwa, ang daming saging. Sarap. May water source na po dito. Pati kuryente. Ang ganda. Wow. Opo. Opo. Saan po ang kay Del? Yun nga, buti nga Opo. ako, kasama ko ngayon. Para Opo. at least, maituro nila sa akin. Kasi ipapasubdivide ko pa to eh. Opo. Kung saan part nila gusto. Oo nga po. Nako, nasa na yung asawa ko? Teka lang po, itutuo ko lang po siya. Oo, nakakatawa. Ganda ate. Hello ate. Nalakad na kami. Dito tayo, nandito yung trail eh. Ayun! Alam mo na mo, Dra! Lumuha ka na! Saan? Bumawas Saan? ka na! Saan? Saan? May gabi. Gabi ba yan?
Mami. Timber! Ganda naman, no? Tingnan mo yung cover from the sun. Dito ang dami yung igorot, non-igorot. May baston. O, diba ate? Hobbit feet. Ilan ba kay Del? 2,000 din ano eh. Sa akin ay 2,500. 2,500. Kaya mag-decide ka ngayon kasi para pag nagpa-subdivision ako, ano ko na. So, etong malaking to. Ate. Ate, Tita Pachi. Katabi natin si Tita Pachi. Tito Big Boy. Dito may ko mas magandang site. Saan po ang pasukan? Doon po, banda? Ito na yung inano nila eh. Opo. At tas may kalye po dyan? Maraming dyan. Ng main road po? Hindi ko lang sigurado Apo. kung may ano, pero hindi naman pwede na wala. Opo. Pero ito, most ito yan ang pwede na din. Doon tayo sa malapit sa access. Ano ko? Di ka man ang anak pinawisan? Isang buwig. Pati kita. Pwede. Oo, carry. Kasi sayang eh. Mahal mo ng Opo. saking. Anak yung mga magulang lang ko hain mo ha. Tsaka kung may bungko. Ang taas. Kahit saging na lang po kasi kung mataas yung buko. Ang makikita mo daw. May bakod na. Sige ninang kung saan ko may ano. May parang may madaling access. May madali pong access. Ito, tignan mo. Opo. Ikutin mo muna. Pahinga ka muna. Ikaw na mamaya ka tayo. Lumayas na kasi dito. Yung bago po sa bakod kanina, meron pong may-ari nun. Sa kabila. Sa kabila po. Opo. Yun yung correct eh. Apo. Opo. Kasi kaya lang tayo nakadaan. Gawa na tinabunan na Apo. yun. Magpapako pa. Parang mas maganda dito sa area. Dito, parang dito maganda yun. Doon? Dito? Kasi yun yung magiging access. Dito po, meron din naka-ano po dyan. Pero yan sila dumadaanin ng mga kabayo. Opo. Kasi sabi ni Kapitan, for the meantime, kasi siyempre nag-harvest ng mga tao doon. Opo. Na nakiusap niya sa akin na kung pwede, kahit nakadaan lang sila. Wala mong problema po kung daan lang. Iniisip ko din, nakadivide naman to sa tatlo, dalawa, Opo. so pwede mag-igna na lang. Para, Pwede pong ganun-ganun. Opo. diba? Opo. Kasi yung Kaysa sa pa ganun po, actually maganda po yung suggestion nyo. maganyan. Para pag mag-gate din, harapan. Opo. So it's either left or right na lang. Kaya nga, maganda nga na andito si Gigi eh. Opo. Alam mo, talagang God is good eh. Diba? How many years din natin inano kung paano yung plano o ano. Ako, talagang Pati maganda po yung katabi namin sila Del. Kilala na namin yung kapitbahay agad. oo, nakapaligid lahat ng tao. Nag-ikutin mo yun para mas maganda niya. Oo, yan. Ganito yan. Puro lang Tony. Pahinga ka muna para ma-appreciate mo yung loader mo. Meron ka ba? Parang right and left. Dito lang sa ano? Dito na. Ito yung pinaka-divider mong gitna.